araw po ng Miyerkules at second week na po tayo ng Disyembre. Mag-save pa po tayo ng energy bukod sa ibang bagay. Kailangan natin mag-save ng lahat ng bagay. Pati na rin po ang ating energy dahil tiyak marami pa mga best moments na mangyayari sa darating na linggo. Kayo ba mga Kada Squad so far? Ano yung may tuturing nito or ninyong mga best moments? The past few weeks, the past few days. Ako ay truly appreciated last weekend dahil nagkaroon ng bakasyon yung mga chikiting, di ba? So, sinulit namin ang pagkakataon na yon. Alam kong magiging medyo sunod-sunod na ating mga schedule sa mga darating na linggo. Kaya, sinulit-sulit ko sila, inamoy-amoy ko na. Good for 2 weeks yung mga... Singot ko na nakapag-golf kami for the first time together and it was so much fun. Galing! Kayo? Paano nyo sinusulit? Tulog. Sinulit-sulit nila na ng tulog. Sinulit-sulit kasi alam nyo naman, ang trabaho po natin ay kakaiba. Hindi po ba? Tulog pa lang ang lahat, gising na tayong lahat dito. Kaya kapag may pagkakataon na matulog, matutulog, di ba? Gusto ko yung outfit mo today, Kuya Tony. Yes, I am. Hindi ka giniginaw. Yes. I love it. And then, di rin ako nilitan. Yes, I love it. Yung si Pia Guanyo, stylist ko to eh. Ayan. Eto ba, yun. Ikaw, Wed. Alam ko sinulit nito, trabaho. Trabaho ba din? Sulit ang network ko. Diba? Basta tayo trabaho lang, on call naman lagi. Pagkakailangan, andyan naman. Lalo pag may special coverage tayo, bagyo. Yan, talagang kailangan natin magserbisyo para sa bayan sapagkat kailangan ng tao ng update. Kaya dyan lang tayo. At ng tama at patas na ng mga impormasyon. balita. Kaya Yeah. we thank you for that, Wedge Kudiamat. Miss Emma, ay, sinulit ang biyahe. Bukod sa na-nominate sa Asian Na-nominate Television yan siya. Awards, Yes. nag-OOTD, nakita ko. Lahat ginawa eh. Pero gumawa rin kami ng special report na mapapanood nyo po yan sa Mata ng Agila Primetime. Pwede nyo pong i-replay yan sa YouTube account ng Net25. Meron po doon success story si Miss Maureen George na gumawa ng employment agency para makatulong sa mga kababayan nating Pinoy at ibang nasyonalidad. Sa Singapore. Sa Singapore. Galing. Okay. Ganyan naman po talaga si Emma eh. Pati yung Dubai namin, sinulit po niya. Correct. Nag-fashion shoot! Diba? Si Amiga, nako. Sulit po yan. Hindi nagpapahinga Walang to eh. pahinga po to. Walang tulog Work. yan. May mga post mo Tuloy, oo. Work lang. Pero of course, copy-paste din ako kay Tony. Yung mga araw or yung mga during the day na walang ginagawa before work. Tulog talaga. Kasi we have to rest. Kailangan eh. Diba? Kailangan Saka medyo may mag-recharge. catch up sa trabaho eh. Marami pa tayo ibang trabaho. So yung email, nabinbing. Pero maganda yun, di ba? Kasi parang talagang we really make every day count. Yes. Because our days in this world are numbered, di ba? Yes. Sulitin. Kaya nga eh. Anyway, totoo yung sinasabi ni partner Pia, kaya kailangan sulitin ang bawat araw. Ito pa ha. Binigyan mo kita ng timing? Oo Hindi nga, naman. Medyo, hindi. Hindi. Ano pa yan? Andyan pa si Mrs. Wright. Oh! Si Mrs. Right? Oh! Yes. Asa lang kaya Because siya? I'm Mr. Left. Pag kaliwete, dapat may taga-kanan. Para balanse na. Para balanse. Tama. Nasaan na tayo? Ayan na, stars ang patikang line down dahil sa success na na-achieve ng magkakaibigang meteorite collectors na sina Mar Christian Cruz, Ramon Santiago at David Joshua at syempre si Allen Yu. The best moment daw ito sa kanila dahil opisyal nang nakarehistro sa Meteorological Bulletin Database ang sinuri nilang meteorite na ngayon ay itinuturing na bilang ikapitong bulalakaw na nahulog sa kalupaan ng ating bansa. Ayun nakita Ay, nila. maliit lang pala. Maliit. Ayon sa international database, ang Pongo, yan yung galing sa town yan, ang Pongo meteorite ay tumama sa barangay Pongo, nagtipunan Quirino Province noong May 20, 2022. Nanubos daw na nakapinsala ng Yun ilang lang. ari-arian doon. Tulad ng 2 layers ng roof, isang flat pot at concrete floor. Kasi ang lakas yun eh. Malakas Bullet. kasi. Buti na lang maliit.
Yes, tandaan nyo kung pag yan ay lumaki pa, hanggang kasing laki ng Cavite, mass extinction yung nangyari sa dinosaur. Dinosaur. Totoo yun, Dinosaur Cretaceous extinction period. tayo. Yeah. Oo, kaya naman, pero ang maganda dyan, biro mo, makikilala ng buong mundo at nasa history books na natin yung Barangay Pongo. Yes. Dahil sa meteorite na yan. Pero imagine yan, 10 kilograms, 10 kilograms lang ba yan? Maliit lang yan maliit lang siya. Pero nung 1957, merong nag-land dito, 888 kilograms. Sobrang laki nun. Nabigat nung meteorite. Mabigat In na mass, po yung 10 in kilograms. mass. 1957. Pero as early as 1800s, meron ng mga naglalaglagan. In mass, Amazing. parang nasa 2.5 kilograms lang yung Ito, no? Ayan, tama ka. Kasi Yes, maliit yes. lang. Maliit lang siya. Pero, yung na-damage siya, malakas talaga. Nakaka-pierce na Yung yung 2 layers of roof. yung kanyang force kasi. Yes, correct. Yeah. Ay, buti na lang, walang tao nasa ilalim ng bubong ngayon. Tama. And this is proof that there is life. I mean, that we are not the center of the universe. Napakalaki ng kalawakan talaga. Yeah. Eto naman talagang napakalaki, Miss P, dahil etong bansang New Zealand nag-aalok ng mga Pinoy nurse na magpunta doon at mag-apply. Matatandaan kakatapos ng po ng Philippine Nurse Licensure Exam at target ng mga ito na makapagtrabaho sa ibang bansa. Ikinababahala naman po ng Philippine Nurses Association ang posibleng pag-alis ng mga nurse patungo sa iba't ibang panig ng mundo na maaring makaapekto sa healthcare ng ating bansa. Yun lang po yung nakakalungkot na sana wag naman talagang umalis yung most of our nurses kasi tayo naman po ang may hirapan. Kailangan din naman po namin kayo. Kaya nga ang government gumagawa ng paraan. Kahapon, dun sa speech ni President Bongbong Marcos Jr., ang sinabi niya, sisikapin niya na hindi na makaalis ng bansa yung mga Pinoy, di ba? Para Bigyan daw niya ng better job opportunities ang ating mga kababayan Correct. para hindi na nila kailangan mga ibang bansa Correct. at maging OFW. Ito na lamang, ayaw natin umalis mga nurses natin, bigyan naman natin ng maganda mga Tama. incentives. Competitive diba? salary and Benepisyo. incentives. Yan. Yan talagang hapon nila sa ibang bansa. Kung hindi, doon tayo magpapagamot sa New Zealand, ang layo. Baka pagdating Magbiyahe pa natin tayo. doon Nabanggit mo, di ba? Yung ngayon, ang requirement, Filipino nurse dapat. Yes, Diba? meron Wow. specific na Mahusay sila. ang Kasi Pinoy daw nurse. ibang klase ang quality, di kalidad daw ang pag-aalaga Pinoy nurse. ng mga Pinoy I believe. nurse. Tried and tested. Yes. Talaga, sa totoo Uy, lang. talaga. Ano yun? Tried and tested. Pag-aalaga ng mga ng Pilipino. ng mga Pilipino. Pinoy. Iba kasi tayo accommodating, Tama. welcoming tayo, napakainit natin magserbisyo. Try mo. Ay, sorry. Nurses mga pinag-usapan natin. Nurses. Try mo nga to. Try mo yung alaga. Parang si Wedge. Guys, papakap lang ako nito, Tapos, bukas, I'll hit the ground running. Parang inaraw-araw ka na namin eh. Iyon na yun. Ito naman. Sisi, ito namang news ko. Best moment naman sa bansang Germany ang pagkakapanalo ng kanilang pangbato. Yan. Minsan, Hindi mga pambato. kada Ang galing. sinasabi ko, pangbato sa Miss International 2022. Kinoronahan bilang Miss International 2022 si Jasmine Solberg sa ginanap ng prestihiyosong pageant sa Japan. Congratulations, Miss Germany! Congratulations, Sisi. Joke lang. Bumuhos din ang suporta ng mga Pinoy pageant fans sa ating pambata na si Hannah Arnold. Na-meet mo na yun? Yes, na ano na siya siya dito, natin. nag-guest na siya dito. Yun. Bigo mang masungkit ang corona, napasok pa rin si Hannah sa Final 15 ng Miss International 2022. Congrats, Hannah. Congratulations. Good job. Ano pa rin Good job yun? pa rin kay Hannah. Malaking malaking pasasalamat pa rin yun. Kasi siya lang ang Asian country na nakapasok sa top 15. Very So, good. imagine. Medyo mahirap matungkit Proud yung of sa you. international. Mahirap nga yan. Sa karangalan, yung lang maging representative ka ng ating bansa Oo sa mga naman. ganyang kompetisyon, may karangalan na po yan. Hindi po masusukat ng kahit na anong bagay yan. Congratulations pa rin kay Hannah. Mabuhay ka. Eto naman, mainit pa rin usapin mga kada yung pong tungkol sa SIM Card Registration Act. Batay ho sa implementing rules and regulations nito, sino mang individual na magbibigay ng maling impormasyon o magpipresenta ng peking identification card at gagamit ng nakaw na SIM card, magmumulta po ng aabot sa 300,000 pesos at
pagkakakulong ng 2 taon ayon po sa NTC o National Telecommunications Commission. SIM Registration Act magiging epektibo sa darating na Disyembre 27. Nako, subukan ho natin makakuha ng interview from NTC and also from yung mga networks ho, yung mga ating telecoms, no, para at least makuha natin fairly yung side ng government at ng private telecoms natin para makita natin ano yung kakulangan, ano yung kailangan pang ayusin. Kasi siyempre, ano naman tayo, kumbaga developing naman tayo, nandun naman tayo sa stage na pinag-aaralan natin lahat. So improvement pang kailangan natin. Tulungan lang ho natin ng gobyerno sa bagay na ito. Hindi, ulit po hindi ito bagong bagay. Sa ibang mga bansa ho, ginagawa na rin ho yan. We are just trying to adapt. As what they say, change is inevitable. Let's try to adapt to changes kasi kailangan ho yan as the 21st century pumapasok na nag-i-improve ang technology natin para maiwasan din ho natin yung mga scam, yung mga naloloko at yung mga nabibigyan. Wedge, di ba ang promise nila, halimbawa, di ba, nag-register ka ng SIM card mo, so it has your personal information. Yes. Kapag nanakaw ang iyong telepono, you can easily call your telecom service naman and cancel it. Correct. Para hindi magamit yung Number impormasyon mo. Di ba? Very common yan sa Pilipinas, di ba? Yung may dumadampot ng cellphone or nai-snatch, very common yan sa Pilipinas. Kaya napakaganda nitong panukalang ito, Pia. Yes. Bagamat, yung mga post-paid natin na mga kababayan, talagang merong information na yan from their telecoms. Kaya niya lamang po, mas marami kasing kababayan natin prepaid ang ating mga kababayan. Kaya mas malaki ho ang porsyento na kailangan pang bantayan ng ating pamahalaan. Doon, yun naman yung nagagamit, di ba? Tinatawag nila doon mga burner phones, yung mga SIM cards na hindi naka-register kasi so they can use it for criminal activities. Kasi ba ang daming messages lang ngayon, nanalo ka, ganyan. Hindi pa rin natatap. So I would like to know kung ikaw ay postpaid at nakarehistro na naman yung mga impormasyon mo, kaya nga nabibill ka di ba? Every month ng telecom provider mo. Meron pa bang mga kailangang additional na hakbang? Yan. Pwede natin Pagdating ng pagsapit ng 27 ng December. Correct. diba? Kasi pagdating ng susunod na taon, nako, delikado ho pag hindi pa na-register. Sana masubukan ho natin makuha NTC at ang maging ating mga private telecom sa ating bansa para ho mapaliwanag natin. Pag-usapan natin yan sa hot issue sapagkat makaka-relate po ang marami nating kababayan. Wedge, sorry, go ahead. Gusto ko rin malaman kung paano i-register. I've been yan. postpaid for like Correct. 10 years. Yeah. And then, during pandemic, I was sharing with you guys, behind the camera naman, that I switched to prepaid. Because during pandemic, I was just using internet. So, diba, Wi-Fi. So, nasasayangan ako sa binayaran ko. Kaya So, ginawa ko importante siyang yung prepaid. Same number. information dissemination. Kaya marami tayong mga public service announcements. PSA is very important talaga yan kasi nakakatulong lalo na sa mga masa. Yung ating mga kababayan hindi nakakaintindi ng English yung iba. So, they want to understand how. So, at least step by step nating na re-register yun. Correct. Gusto ko rin malaman. Yan, napakainit ng ating talakayan. Kaya naman, eto na nga, ang tanong namin sa inyo, ano po sa tingin ninyo, kada squad, nararapat ba ang plano na yan ng NTC sa may mga planong manloko? Naku! Tama po ba ang parusang ipinapataw nila? Kaya naman, mga kada, dahil diyan, makisali na sa ating talakayan ngayong umaga at magkomento na sa ating question of the day. Sa tingin nyo ba, the best ang mga parusa para sa mga taong lalabag sa SIM Card Registration Act? Once again, ang panukalang parusa ay 300,000 pesos at pagkakakulong ng 2 taon. Is it enough? Is it enough? Or diba? enough ba yan? Enough, Okay ba too yun? much. Or baka meron pa kayong mga iba pang naiisip na ideya, di ba? Paano ka na pwede nyo i-suggest? Hindi ba? Why not? Di ba? Conforme sa inyo, di ba? Kayo naman ang pinakikinggan ng bayan. Kaya naman, mga kada, share your thoughts at mag-comment gamit ang ating official hashtag for today na hashtag KUTheBest ang Miyerkules. At sagutin po yung tanong na sinabi namin kanina. Nasa sa inyo po kung ano sa tingin nyo yung the best na parusa, kung sang-ayon ba kayo dito sa parusa na to. Kasi kayo nga po ang aming papakinggan. Tama ba, amiga? Tama yan, Ems. At bango na po mga kada dahil
Mas the best ang Miyerkules kapag kumpleto po ang ating Kada Squad at ang ating squad. Samahan na lang kami dito sa aming programa na pang-good vibes sa umaga ang Kada Umaga. Susunod na mga makabuluhang balitaan, hatid namin sa inyo mula sa loob at labas ng ating bansa. Tutok lang mga kada, lahat po ng yan sa pagbabalik ng Kada Umaga! Tinderang si Sanem, ipapakasal na raw kay nerdy niyang neighbor na si Zebra Chan. Ikaw at saka ako, pinapares ng mga magulang natin para Na magpakasal. hindi naman type ni Sanem. May pila pa sa labas ng mga lalaki na nag-aaway para sa kamay mo? Girl, kilos na bago mahuli ang lahat. Pinapamigay na nila ako. Kailangan kong humanap ng trabaho. Ng trabaho? Ito ang option ko. Ayun naman pala, kasalan no more, magtatrabaho na lang si Sanem. Pero, kakayanin kaya niya mag-adjust sa corporate life? O tipong mahigpit ang HR manager? May newbie daw sa department mo. At supladita pa ata ang mataray niyang boss. Ano bang problema mo, Sanem? Masaya ka na sa tindahan eh. Anong ginagawa mo rito? Hindi ka nababagay sa lugar na to. Pero ano ito? Enough reason ba ito for her to stay? Kiligin gabi-gabi sa Daydreamer. Simula December 12, Monday to Friday, 7:30 p.m. Dito lang sa Net 25. Panalo tayo pag together, wala talo pag together, let's get together sa Net 25. Sigurado sa negosyo, ang ating mga kababayan na ang Hanap buhay! ulan. At ito po ang ulan. Agapay sa hanap buhay. Sa ating headlines, opisyal na pagsisimula ng ASEAN-EU Summit. Umarangkada na. PBBM sinuyod agad ang magkakasunod na business meetings bago ang summit. Casual jobs, gusto nang tanggalin ni PBBM. Mga matatag at dekalidad na trabaho, ipapalit. Supply ng bigas, tinayak na magiging sapat hanggang matapos ang taon. At operating hours ng LRT Line 2, paiiklin. Sa detalye ng ating mga balita, kasunod ng pagharap sa mga Pinoy, bagamat ngayong araw ang summit proper ng ASEAN-EU Commemorative Summit, naging abala na agad ang Pangulong Bongbong Marcos sa iba't ibang mga business meetings. Layunin ni PBBM na makahikayat ng mga investment sa Pilipinas, nalilikha ng maraming trabaho para sa mga Pinoy at susuporta sa patuloy na pagpapalakas ng ekonomiya ng ating bansa. Ilan sa tinarget na makapulong ni PBBM ang isang kumpanya ng mga gamot para sa personal production expansion project nito na nagkakahalaga ng 4.7 billion pesos. Gayon din ang isang shipbuilding navigational logistic company na interesadong maglagak ng 1.5 billion pesos na negosyo sa bansa na inaasahang lilikha ng 500 hanggang 600 na mga trabaho para sa mga Pilipino.
Target naman ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na tanggalin na ang mga casual jobs sa Pilipinas. Itinutulak kasi ni PBBM na magkaroon ang mga Pinoy ng mga dekalidad na trabaho sa bansa. Ayon sa Pangulo, nakapaloob ang kanyang planong job creation sa 8-point program ng pamahalaan at kumpiyansa siyang maabot ito sa pamamagitan ng patuloy na pagtataguyod ng trade and investment, pagpapalakas ng infrastructure at energy security. Sinabi pa ni PBBM na dapat nang palitan ng mga casual job ng mga matatag na trabaho para masiguro ang magandang kinabukasan ng pamilyang Pilipino. Ito rin ang nakikita ng Pangulo na ang magiging daan para wala nang kailangang umalis ng Pilipinas dahil walang mahanap na quality job sa bansa. Samantala, daragdagan ang opisina ng mga labor attaché sa abroad para maprotektahan ang karapatan ng Filipino migrant workers. Ito ang inanunsyo ng Department of Migrant Workers Secretary Susan Toots Ople sa gitna ito ng iba't ibang pang-aabusong dinaranas ng mga migrant workers maging ng OFWs. Binanggit din ni Ople na magkakaroon ng sariling pondo ang ahensya para madagdagan ang mga opisina ng labor attaché sa Europa. Nag-alok ang Department of Trade and Industry o DTI sa mga employer na hirap makapagbigay ng 13th month pay para sa kanilang mga empleyado na mag-loan para may maibigay sa kanilang mga tauhan bago ang holiday celebration. Ito'y kasunod na rin ang pagbuhay ng DTI sa loan facility ng Small Business Corporation para makapagpa-loan sa mga kumpanyang hindi makapagbigay ng 13th month pay sa kanilang mga kawani. Tinukoy ng DTI ang mga kumpanyang pwedeng mag-loan, partikular na yung mga micro, small, and medium enterprises na ang asset ay hindi lalampas sa 100 milyong piso. Gaya raw noong nakaraang taon, magbibigay ang DTI ng zero interest loan sa mga kumpanyang mangangailangan ng pondo. Sa ilalim po ng batas, dapat ibigay ng mga employer ang 13th month na katumbas ng isang buwang basic pay ng empleyado bago sumapit ang December 25. Nako, eto ha, sumirit ang presyo ng wash sugar sa 90 pesos kada kilo ayon sa Sugar Regulatory Board. Halos magkapareho na ang 90 pesos retail price ng raw at wash sugar sa refined sugar. Pero nilinaw ng SRA na ang farm gate price nito pumapalo lang sa 60 pesos hanggang 65 pesos. Kaya wala umanong koneksyon ng pagsipa ng retail price sa supply nito. Isinisisi naman sa traders ang biglang pagsipa ng presyo ng mga raw at wash sugar dahil sapat naman umano ang supply ngayon ng asukal. Tiniyak ng Department of Agriculture na may sapat na supply ng bigas hanggang sa matapos ang taon. Sinabi ni Agriculture spokesperson Christine Evangelista na hindi naapektuhan ng malalakas na bagyong nagdaan ang supply ng bigas sa ating bansa. Tinukoy nito ang bagyong Agaton, Florita, Carding at Paeng. Sa record ng DA, pumalo sa 19.3 billion pesos ang halaga ng pinsala ng mga nabanggit na bagyo sa Pilipinas. Unang inihayag ng mga magsasaka na hindi kailangan mag-import ng bigas dahil wala namang kakapusan sa supply nito. Itinutulak naman sa Kongreso na mabigyan ng grace period o sapat na panahon sa pagbabayad ng utility bills tulad ng kuryente ang mga nabibiktima ng kalamidad at iba pang natural disaster. Sa inihayang House Bill 6534 o yung Delayed Payment of Bills for Persons Affected by State of Calamity, iginigiit na dapat bigyang panahon na makarecover at makatutok sa iba pang pangunahing pangangailangan ang disaster victims. Saklaw nito, ang mga residente o negosyo sa mga lugar na nasa state of calamity dahil sa pananalasa ng bagyo, baha, lindol, pagputok ng bulkan, tsunami at iba pang kaparehong insidente. Sa nasabing panukalang batas, mas maraming Pinoy ang nawawalan ng pera at kabuhayan dahil sa mga kalamidad kaya nakikirapan silang magbayad ng kuryente, tubig, telepono, internet, cable at iba pa. Paiikliin naman po ang operating hours ng LRT Line 2 sa December 24 at December 31.
Dahil na rin po yan sa inaasahang pagkonti ng mga pasahero dahil panahon na po ng holiday. Sa December 24 hanggang 8 p.m. na lang ang last trip patungong Recto Station habang 8:30 p.m. naman ang pa-Antipolo. Sa bisperas naman ng bagong taon, December 31 hanggang 7 p.m. ang huling biyahe pa Recto, samantalang 7:30 p.m. naman pa Antipolo. Sa kabilang dako, mananatili naman ang regular na operasyon ng LRT2 sa December 25, gayon din sa December 30 at sa January 1, ito'y mula po 5 p.m. hanggang 9:30 p.m. May simula ho bukas, ilalagay na sa full alert status ang Filipino Police o PNP. Ito'y bilang pagbibigay seguridad ngayong holiday season. Magtatalaga ang PNP ng nasa 192,000 ng mga police sa mga matataong lugar. Katumbas po ito ng 85% ng puwersa ng pambansang pulisya. Alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Patrick Del Mundo ng Pag-asa Weather Forecasting Center. Magandang umaga, Patrick. Magandang umaga po, Sir Reg, at sa ating mga taga-subaybay. Sa kasalukuyan ay patuloy yung pag-iral ng hanging amihan o northeast monsoon dito sa may northern Luzon. At dahil dito, makararanas pa rin na maulap na kalangitan na may mga pag-ulan sa may bahagi ng Cagayan Valley at sa may Aurora. Gayun din, makararanas naman ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may mahihinang pag-ulan or pag-ambon dito naman sa may bahagi ng Ilocos Region at sa may Cordillera Administrative Region. Sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi ng ating bansa, magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap yung kalangitan at may mga tsansa pa rin ng mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog, dulot naman yan ng mga localized thunderstorms at ng ITCC o yung Intertropical Convergence Zone na siyang nakakaapekto sa bahagi ng Mindanao. At sa mga susunod pang mga araw, generally magiging maluwalas pa rin yung panahon sa malaking bahagi ng ating bansa dahil wala tayong namumonitor na low pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Ngunit aasahan natin na mas mapapadalas yung mga localized thunderstorms dito naman sa may bahagi ng Mindanao dahil yan sa patuloy na pag-iral ng ITCC o yung salubungan ng hangin mula sa northern and southern hemisphere at magiging malakas yung epekto nito pagdating naman ng araw ng weekends. Kaya naman asa natin sa Mindanao ay uulanin pagdating ng weekends. Dito naman sa may northern Luzon ay magpapatuloy din yung epekto ng hanging amihan hanggang sa may araw ng Biyernes. Samantalang sa ngayon ay nakataas yung ating gale warning dahil sa malalakas na hangin na dala ng hanging amihan dito sa may northern Luzon at sa may silangang baybayin ng central at southern Luzon. Kasama na dyan yung baybayin ng Batanes, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan. Gayun din dito sa may Isabela, Aurora at sa may northern Quezon. Kasama na yung General Nakar at Polillo Islands. Dahil pa rin yan sa epekto nga ng hanging amihan at na posibleng magdala ng matataas na alon sa mga baybayin na nabanggit natin. So pinagbabawal po muna pumalaot yung ating mga kababayang mangingisda at may maliliit na sasakyang pandagat. Lagay ng temperatura sa Metro Manila nasa 24 to 32 degrees Celsius. Sa Baguio City ay 15 to 24. Sa may Metro Cebu ay 25 to 30 at sa may Metro Davao ay 25 to 33 degrees Celsius. At yan po muna ang latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ito po si Patrick Del Mundo. Magandang umaga po sa ating lahat. Maraming salamat, Patrick Del Mundo ng Pag-asa. Bago po ang ating balitang global, lilinawin lang po muna natin ang operasyon ng LRT Line 2 sa December 25, gayon din sa December 30 at January 1, mula po yan alas 5 ng umaga hanggang alas 9:30 ng gabi. Samantala, kasunod na muling pagsipa ng COVID-19 sa bansang China, nagkakaubusan na umano ngayon ng mga gamot sa lagnat at ubo sa Beijing. Pumalo na sa 22,000 mga pasyente ang nagpagamot sa mga ospital dahil sa COVID-19. Nakapagtala na rin ang China ng 8,626 na kaso ng virus ngayong nagdaang Lunes. Patay naman sa pamamaril ang 6 na katao kabilang ang 2 pulis sa pinaniniwalang ambush sa Brisbane, Queensland, Australia. Base sa report, may hinahunting na nawawalang tao ang mga pulis nang bigla silang paputukan ng mga suspect na agad na ikinasawi ng 2 police officer. Rumesbak naman ang 16 na pulis dahilan para mapatay ang 3 suspect. Isa namang 58 years old na sibilyan ang nasawi sa engkwentro ng magkabilang panig.
Sa ating sports balita, muling nakuha ng National University Pep Squad ang korona ng UAAP Cheer Dance Competition na ginanap noong Sabado, December 10, 2022 sa Mall of Asia Arena. Napanalunan ng NU Pep Squad ang kanilang ikapitong cheer dance title sa nakalipas na siyam na season ng UAAP CDC matapos makakuha ng 723 points mula sa mga kurado. Nasa second place naman ang FEU Cheering Squad habang nasa third place naman ang USC Salinggawi Dance Troupe. Dahil sa panalo ng NU Pep Squad, one win away na lang ang kanilang kailangan para makatablang USC at UP bilang winningest teams in cheer dance competition history. Plano namang iapilan ng Letran Knights ang one-game suspension ng kanilang team captain na si Fran Yu sa NCAA Management Committee. Sinuspindi si Yu dahil sa disqualifying foul na nakuha niya matapos ikuhin si St. Benilde forward Mark Sanko sa Game 2 ng kanilang Best of 3 title series. Kung sakaling babawiin ang suspensyon, papayagang maglaro si Yu sa Game 3 sa pagitan ng Knights at Blazers para sa NCAA Season 98 Seniors Basketball Championship na gaganapin sa linggo, December 17, 2022 sa Inari Center, Antipolo. Samantala, alamin naman natin ang latest ng showbiz chika mula kay Pia. Pia. Maraming salamat, Wedge. Nagbigay ng mensahe ang veteranang aktres na si Dali De Leon sa kanyang nominasyon sa prestiyosong Golden Globe Awards para sa Best Supporting Actress Motion Picture category sa kanyang pagganap sa pelikulang Triangle of Sadness. Thank you to the Hollywood Foreign Press. Thank you to the Golden Globes for including me in that very short list of very, very talented supporting actresses. It is such an honor to be part of that prestigious list. Thank you. Thank you so much. Ayon pa sa ibinigay niyang pahayag, hindi raw siya sanay sa ganitong nominasyon. Napakalaking karangalan anya ang sa wakas ay mapansin ng isa sa pinaka-prestihiyosong award-giving body sa Amerika. Kasama raw niya ang bawat Pilipino sa buong mundo sa karangalang ito. Si De Leon ang kauna-unahang Pilipino na nagbigay ng nominasyon sa acting category ng Golden Globes. Ang mga magwawagi sa 80th Golden Globe Awards ay anunsyo sa Beverly Hilton sa Beverly Hills, California sa January 10, 2023. Si De Leon ay nanalo kamakailan lamang ng Best Supporting Performer sa Los Angeles Film Critics Association para sa parehong pelikula. Sa Triangle of Sadness, ang 53-year-old actress ay gumanap bilang si Abigail, isang cleaning lady sa isang luxury cruise. Palabas pa ang Triangle of Sadness sa mga piling sinihan sa Pilipinas. Nagwagi ito ngayong taon bilang Best Film o Golden Palm sa Cannes Film Festival. Nood na tayo, mga Kada! Makakasama na natin sa paghahatid ng mga napapanahon at may init na balita ang journalist na si Miss Ricky Mathay. Si Mathay ay nagsimula sa industriya sa edad na 19 sa isang TV station. Pumirma siya ng kontrata nitong Lunes, December 12, at sa panayam ng Net25 News, inilahad ni Mathay kung bakit naisipan niyang bumalik sa broadcast industry. First love ko is broadcasting, broadcast journalism. Tapos after that, nag-explore ako sa iba't ibang mga sektor like politics, philanthropy, pati business. Pero alam mo ba, sabi ko nga yung mga nangyari siguro nitong nakalipas na mga taon, doon ko talaga napagtanto na talagang babalik ka talaga sa mahal mo, which is for me, broadcasting. Nagpaabot naman ng pasasalamat si Matay sa pagtitiwalang ibinigay sa kanya ng himpilan. Patuloy naman ang Net25 sa paghahatid ng matatag, matapang at matapat na pagbabalita sa publiko. Talaga namang sinuri ko din yung pamilyang aking sasalihan ngayon at nakita ko talaga, alam mo yung parang lukso ng damdamin mo, di ba? Na pararamdaman mo na parang pamilya talaga. Family-oriented siya. And I think it's very important for me kasi
I really chose to be a hands-on mom, lalo na nung mga bagets pa yung mga anak ko. So ngayon, bilang pamilya, bilang kasama na tayo sa Net25, na nakikita ko na pare-pareho tayo ng gusto na talagang maipalaganap yung mabuting balita na kaya rin ng mga nanay na magtrabaho at the same time habang nag-aalaga ng pamilya, at saka syempre maipopromote natin ibang advocacies natin for family. Talagang I feel like I finally belong. Welcome sa Net25, Ricky. At mamaya sa Amazing Trends, alamin kung paano ma-achieve ang 5-minute makeup. May ganito talaga, Emma. Turo mo nga yan sa akin. Kailangan ko yan every morning. At ipagluluto naman tayo ng sisig tofu pizza ng ating bisita sa Kada Kusina sa Science Innovation Research. Kikilalanin po natin ang mga estudyanteng pride ng Pilipinas pagdating sa math at science na wagi sa nilahukang global competition sa Singapore. Sa patok mga misis, itatampok po natin ang amigurumi o crochet dolls at iba pang ginanchilyo produkto. Lahat po ng yan at marami pang kwentuhan at kulitan sa pagbabalik ng paborito niyong kabanding sa breakfast. Ito po ang Kada Umaga! This portion... Anong binabalak mo? Ano ba? Bakit lumabas sa TV yun? May nagnanais na magtago ng katotohanan. Sabihan mo siya na tumigil sa pagbabalita ng masama sa Vitalia. Pasensya na pero hindi ko magagawa yun. At paglayuin ng magkaibigan. Ang gusto ko, lumayo ka na sa buhay niya. True sisters. Panalo tayo pag together, walang talo pag together. Let's get together sa Net25. Buksan niyo to! Tulong! Tulong! Mabibigyang liwanag ang krimeng matagal nang itinago. Sa tingin ko, si Junsei yung suspect. At ang nakaraang dating tinalikuran. Nasaan ang kapatid ko? Ilabas niyo ang kapatid ko! Fatal Promise. Panalo tayo pag together, walang talo pag together. Let's get together sa Net25. Ano meron? Goto ka ba? Bakit naman? Kasi kakakita ko pa lang sa'yo, goto na kita. Kaya ako pumunta dito kasi may naisip akong paraan para makapagsalita na sila. Ano naisip mo parang, Julie? Sir, alam niyo nga ninyo. Nabasa ko na ito eh. Baka mag-bakil kayo. Baka kayo mga cameraman, pagtira natin dito, puro defocus kayo. Pag sumakay ka na LRT papuntang Baclaran, sa papunta usok. Saan? Wala namang usok yun. Alam niyo na kung bakit ko natawag. 10 taong ko itong pinag-isipan. Huwag mong iiwanan ng getaway car. Huwag mong papatay ng makina. Huwag ka na mag-aircon at empty na. Buksan niyo! Buksan niyo to! Tulong! Tulong! Mabibigyang liwanag ang krimeng matagal nang itinago. Sa tingin ko, si Junsei yung suspect. At ang nakaraang dating tinalikuran. Nasaan ang kapatid ko? Ilabas niyo ang kapatid ko!
fatal promise. Panalo tayo pag together, walang talo pag together. Let's get together sa Net 25. This portion. Negosyo time na tayo. Holiday season na. Para sa mga naghahanap po ng negosyo panregalo, may gift ideas at business ideas kami para sa inyo. Tama! Ang simpleng hobby raw ng ating bida, garantisado ang kita. At para alamin ko ano nga ba itong negosyo na yarn. Yarn! Makakasama natin si Miss LJ Nicole Liwana. Good morning, LJ. Welcome sa Kada Umaga. Good morning po. Hi, LJ! Ano? Okay. Tell us, first of all, tell us how to pronounce it. Kanina, I totally buckled. It's amigurumi. What is amigurumi? Yes. Amigurumi po is a Japanese term for crochet dolls. They are cute little stuffed toys like this one po. Right there. Nice. So, amigurumi. Amigurumi po. It's so cute. And very soft po and baby safe po yung yarn. But there's stuffing inside? Yes po, it's fiber filled. Okay. So may fiber, tapos ang pambalot po mo ay yarn. Baby safe yarn. That you crochet. Yes po. And Mistress, a baby safe yarn, ha? Oo, Baby yes. safe Ibig yarn. sabihin, hindi siya, Hindi po siya it's makate. hypoallergenic. Yes po. Nice. That's nice. And then, can you tell us more about your products? Ito mga ito. Itong saan to galing itong material? Yung yarn na to ay... I already have a supplier po kasi. So, sa kanya na po ako kumukuha ng yarns na trusted ko na po na hypoallergenic. Okay, let's focus Say on natin yung mga produkto. the Japanese dolls, the amigurumi. Yes po. Ganda. Okay, magkano po halimbawa ang puhunan ninyo para sa isang ganitong kalaking stuff? Bale, call it a stuffed toy also. it is already a stuffed toy po. And my starting price for this one po is around 950. Tapos yung yarns po, parang nag-range po siya from 200 to 350. So yung labor na po nun yung magpapataas po ng price. Correct, Yes of course. po. Because for something like this, for something this big, ganong katagal ang iginugugol mong oras para makabuo ng isa? Minimum of 3 to 5 hours. Tapos maximum po, nagtatagal po minsan ng months. Tulad po ng mga damit and some very detailed stuffed toys po. So, you Yes said po. 950 ang benta nito. Yes And po. then a yarn is 200 to 350. Yes po. But how many toys can Can you make with- can you make with that? Yung 250 and 300 po na yarn, you can make 2 of these na po. Or one and a very small one po nito. Very Nice. good. Yes po. So, And then- do the math, guys. Oo. Medyo maganda ang ating margins. Kailangan lamang ay matyaga ka, no? Yes Matyaga. po. Pero mabilis na yun, yung 5 hours, nakakagawa ka ng isang stuffed toy. Yes po, dahil po practice, everyday po gumagawa, bumibilis na po yung speed. Else, can you customize? Halimbawa, merong gustong Yes, definitely client po. mo. Definitely. Gusto niya, gusto ko malaking pusa. Naging tiger. Meron po ako actually, I used to make a doll that was 45 inches big. Nice. It was a customed appa from Avatar Legend of Aang. And yun po, custom po siya sa Thematic. akin. Yes po. And are they very saleable po? Yes po actually. Marami pong nagpapa-custom sa amin ng mga humanoid or human-looking dolls, mga mini-me's, pang regalo po. Ay, talaga? So Yes. what do they have to do? They just have to submit a picture to you and then Yes po. nagagaya mo yung mga Yes po. features? Kaya po wala sila dito kasi po most Nabili. of my dolls are made to order. And yung mga dolls po na nagawa ko na mabilis po silang mabenta. Ang Nice. galing! Yes po. Ito, LG! ipakita natin, P, kung paano nag-diversify yung mga produkto niya, yung line niya. Meron na Did rin you start siyang... out doing the Japanese dance? Oo. Yes po. Amigurumi. Amigurumi. Yes po. You started out with the dolls talaga? Yes po. Bale, back in 2017, dumaan lang po sa feed ko sa YouTube yung isang tutorial for a crochet stuffed toy. Sabi ko, parang kaya ko tong gawin. So the following morning, I bought yarns and hook. And right after that, I started crocheting. And
proceeded na po after po nun. Yeah. Tuloy-tuloy na po Ito siya. po ba, halimbawa, LJ, like, of course, from a mommy's point of view, Yes po. I try to discourage my kids from buying stuffed toys kasi nga, nahahatching sila through time, it gathers dust, and it's a giant dust ball. Yes po. Ito ba ay, pwede ba siyang i-wash? Yes po. Actually, whenever someone buys from me, I made it a point na isasama ko po yung care guide kung paano po siya i-wash. Mostly hand wash because yung yarn po ay mabusising tinahe. Yes po. And then it will not deteriorate in quality. Yes po. Ang interesting kasi, ang pinagmula ng ganito, very thick yung ano niya, yung dimension. Pero ganito kaninipis or meron mas Meron pa pong mas manipis. This one po right here is a hand-dyed yarn. Bale, it's cotton. Okay. Tapos po, pwede po pumili ng colors yung aming mga... Yes po. I love it. Tapos meron din pong parang wool yarn, tapos chinile, cotton, acrylic. Yung acrylic po for pet hats, para sa dogs, para hindi naman po kasi sila sensitive sa skin. Ganun po. And then sa mga damit, ito, nagumagawa ka na ng damit, ibang klaseng yarn din yan. Yes po. This one po is polysynthetic yarn. It's cool pero light. Tapos po... Para hindi mainit. Yes po. Tapos actually po, Wala tayo kasi sa cold weather. Yes po. Tapos pwede po siyang basain. So meron din po kaming mga bikini. Wow! Ayan Ito, po. nakita ko nga ito yo. Yes po. Magugustuhan ni Scarlett. So, Ay, thank you po. Yes po. It's a cat. Cat na masungit. Yes po. Type niya yung mga ganyan. Hindi, medyo lukot lang kaya medyo parang mukhang masungit. Pero happy cat naman. Pero LJ, tell us, was it difficult for you to pick it up? You said 2017 you Yes started. YouTube School of Instruction ba to? Yes po. And then I got busy with academics because I'm still studying. Amazing. I picked it up again po noong 2020 because pandemic, wala pong magawa. Lockdown. So sabi ko, parang namimiss na ako ng yarns ko. So I started making tops as well as parang, yun nga po, yung maliliit na keychains. And then, na-post ko lang po siya sa Facebook. Someone asked, can you customize for me? And it started from there po. It started June 2020 and still active today. Okay, so these things, LJ, Yes po. are they readily available? The patterns, the instructional Yes po. videos? Sabihin mo nga sa ating mga misis para kung sila'y naghahanap ng konting side hustle dyan, pwede sila makapag-umpisa. Bale, for our patterns, there are many available online na free. And once you delve into reading more, meron pong mga nabibili from our pattern makers sa community po ng crochet na very actively making one. This cat po actually is a pattern. Ang ganda ng likod actually. It's a pattern test. Yeah. It's checkered at the back. Yes. Mahilig po kasi ako talaga sa colors, kaya po ganyan. Nice. Very nice. Ito, they can wear this on top of a a shirt dress. or a dress. O Yes nakita ko po. to sa mga pamangkin ko who are also into Yung crochet. mga Japanese meron ganyan sila mag-outfit eh. Pero kanina nabanggit mo may community. Yes po. So hindi lang ikaw ang gumagawa, na-i-pass on mo na ito sa ibang mga tao na marami ka natutulungan. Bale, marami po ako nakilala sa aming mga Facebook group, Instagram group, na meron na po akong crochet friends, and sometimes we collab for bazaars, ganyan po. LJ, one question. May pandemya. Tapos po. itong negosyo mo, nagbo-boom na, nag-aaral ka pa. Paano mo ginawa yung pag-penetrate sa market at paano mo ito napalaki? So, marami nagtatanong niyan, I'm sure, how to be you po, ika nga, di ba? Paano mo napipenetrate? Paano ginawa mong, anong maneuvers ang ginawa mo para mapasok ang market? Bale, ako po, I started posting lang on my personal Facebook page, and I was very lucky to have very supportive friends and family that shares my photos po sa ibang friends nila. And then from there po, nagsimula na po na dumami yung mga followers ko. Na-push po ako na gumawa ng sarili kong page sa Instagram and Facebook. And doon na po sila nagka-contact sa akin para po mag-order po. Parang ang takeaway PS, ang social media kasi, advertising at marketing sa social media is practically free. And diba? it's also You can utilize instructional, that. di ba? Yes. They can learn from there, they can market their products there. Yes. Tapos, practically so LJ, right now you're still marketplace studying? talaga siya. Yes po, I am So, because of this, magkano ang nakikita mo at naidadagdag mo sa iyong pag-aaral to help your parents out? Bale, ako po, kumikita po ako around 5K. Pinakamababa na po yon sa isang project for a month to up
approximately 30K a month. Depende po siya sa bilis po ng paggawa, sa dami po ng orders. Ang dami na natutulungan. Yes po. Ito na bang magiging main line of business mo? Side work po because I have a profession that I am pursuing. Which is? Architecture po. Aba! Yun, ang galing ni It's all about design anyway. Kaya pala very creative. Design eh, talaga. di ba? Nice. Oo. Okay, Kuya Nice. Tony Pet. Yes, P. Time for something in practical, instructional. Gawin na natin. We have to do something LJ that will teach us. Yes, yes po. Ayan po. Bale, you Ito, can... hindi lang nanay, mga tatay, pwede rin matuto nito, ha? Yes Guys, po, ang marami cute din naman pong- ito. This is a cute backpack. Baguio calling. Na strawberry. Yes po, na antay po siya. Game. Look at it. May seeds pa, oh. Sobrang detalyado talaga ni Cute. LJ. Ang galing. Sobrang cute. At saka, ang maganda sa crocheting, when you make a mistake, you can just unravel it. Yes and then po. you can start from scratch ulit. Hindi katulad ng mga ibang kinds of materials na once you make a mistake, sorry, Hindi na that's po, it, goodbye. Actually, we have a term for redoing a piece. It's called frogging. Frogging. Kasi po, you rip it like a frog. You rip it. Gagamitin kayo sa pamangkin ko nagko-crochet. I know what it's called when you make a mistake and unravel. It's called frogging. Yes Because po. you rip it. Again. Yes po. So, ayun po. Tingnan natin to eh. Okay, ginawa namin to before, Ang galing ni but Pia rito. Ito po yung parang preferred hook size for this type of yarn. This is milk so iba't cotton ibang yarn po. sizes. ito Yan. pala, mahal ba to? Do we need a set of crochet hooks? You can start with the basics po, which is 3, 4, 5 mm hooks for tops, and then 6 to 10 mm for big amigurumis. Sa mga craft store, meron, di ba? Or Yes, bookstores, meron Magkano tayo. mahal ba ang mga hooks? Sa supplier po, kapag po trusted nyo na po sila, mga nasa around 50 pesos to 10 pesos po yung pinakamaliit for ergonomic-sized hooks lang po. Pero yung Maliit na branded pagpunan and lang. ay, nahihirapan po ata kayong kunin. So, maliit na puhunan lang kailangan talaga, no? Yes Hindi po, naman ito kailangan na lang malaki. po. So talagang yun lang yung mga kailangan mo, di ba? Yes po. To start off. Okay. Ayan, to start off, you have to spread your hand like this. Okay. And then put your yarn over your pinky. Kaliwete ko. Ay! So the end I think it's the same process naman po. Yan po. Tapos wrap it over your 3 fingers. Okay, And so then you hold it this, with your... Wrap it. Wait, sorry. Wrap it with your 3 fingers. There. Then hold it with your thumb and your middle finger. Okay. Middle finger po. Kasi po, ito pong pointer yung mag-a-adjust po nung yarn. Magpo-pull. So, ayan po. Tapos we're gonna make a simple slip knot. You're gonna... Okay, here. Yeah, correct. Yes po. Hold And it. then, Hold it. Insert your hook. Insert the hook. Nahihirapan si... Kasi kaliwete tayo. Yes po. Insert the Tapos, wrap the yarn around the hook. Ganito po. Palabas. Either po, it's the okay. same. It's yarn This. over or yarn under. Yarn over. Twice. Once lang po. Once. Okay. Tapos and then pull. Pull. And Yun. let go. Pull nyo po yung small. That? Oh no! Oh no! Coolness! In an ideal world. Yes po. In an ideal Ito world. yun. In an Ganyan ideal po lahat. world, ito yung itsura niya. Yes. Ito si Pia magaling eh. Nakukuha niya agad sa first Yes try. po. Yan o. Nakabuo na pero... It's a chain. Oh, no. Try Try until you again. succeed. Yan na ng best negosyo, di Then ba? behind. And then be. Yung shorter po yung hawak po natin. Na hook. Parang ganito Crickets. po. One. Yan. Tapos Sabi ni Tony hawak po Pet. natin. Hawak ko yung dulo. Painting Tas, tayo. ano po, Picture tayo. you push, you loop the yarn over the longer one. Sige. Ituloy natin kay Pia. Sige po. Actually po, may easier way Makukuha ko po. rin yan. Yung basta po siya, isa siyang knot na na-adjust. Yun naman pala. Yes po. Yun naman pala eh. Yes po, there you go. Then you insert your hook and then pull the long end. Insert the hook and then... Pull the long end to tighten it po. Kailangan siya i-tighten. Yes Okay, po. ayan. pull the long end. To tighten So- it. Yes Okay. po. Yeah. Yeah, there you go. And then we're gonna do We can chains. we can Yes, start chains na, po diba? is when you... Ay, ganun pa rin ang hawak. Yes So, po. ganito, ganon. Yes po. Okay, so... And then you yarn Ganon. over again and pull through Yun, the oh. loop. Yan. And then you Yes. start counting 1 up until the number of lengths you have to do to make a piece.
And na nandun naman sa mga patterns. Yes po. This will tell actually you. po is parang the beginning pa Bilis, lang. oh. Apo. Ang bilis, oh. Oo nga. Yung mga, yun na nga, may nieces, they do this while studying. Yes po. It's meditative po kasi. Oo, pag nag-online class. Therapeutic din siya, Yes di ba? po. Super Diba? therapeutic. Oh, Kuya Tony Pet. Ako ang gusto ko lang ma-achieve, makagawa ng amigurumi. Yes po. Ang bilis. Tignan mo, ang haba na nagawa niyo. Tignan mo. It's parang a baseline po for the structure para magbuo siya. Okay, if you break it down, halimbawa, ito, a bumblebee. Kunyari, yung bumblebee natin na ganito. Yes po. And then, meron ka ng pattern in mind or do you come up with the structure in mind, tapos gawa Tsaka ka po ng gagawin. yarn in, yarn Ako out ka po lang? kasi parang, in order to make an amigurumi, you have to learn the basic stitches, which is magic ring, chain, and single crochet. So, practice muna sa mga stitches. Yes po. Tapos gawa kayo bilog-bilog. Okay. So, ito walang tahiyan. Meron It's all po siya, knit. yung wings lang po, Ay, yung tahiyan to connect the pieces together. Ayun. Pero aside from that, it's one whole piece na po siya. One whole piece. Galing! Pero ang seamless ng pagkakatahi, actually. Maganda. Thank Yun ang you gusto. po. Maganda yung craftsmanship. Craftsmanship. Okay, LJ, saan nabibisita ang iyong online store and where can they place their orders if they want something custom made? Pwede bang lahat may made order ba? Or pwede nang bumili Actually off the rack? po, or off the... I don't have a physical store yet, and they can usually find me on Instagram at hello_sunshine_ph_crochet or on Facebook at hello sunshine ph crochet. And Hello, Sunshine. yes po. They could place their orders there or they could buy from my selection of pieces that are available right now. Aside from that po, yung physical store po namin technically is during pop-up bazaars, Yes. which we have right now po, next Where? week. Sa popular or proudly original products of Quezon City or Pop QC sa Quezon Memorial Circle po. So we'll see you there. Yes po. From? Friday to Sunday, 7 a.m. to 10 p.m. po. Nice. Oh, ayan. We'll see you there. Medyo bako-bako ng konti, pero at least... It's a start, it's a beginning na-achieve. Thank you so much. Ito na, mag-frogging na ako. Ito na yung nagawa ko. oh. Yan po yung frogging. Frog. Ito na nagawa ko. Baliin or repeat. Thank you very Thanks, much, LJ. LJ. It was such a pleasure meeting Nice, you. nice. And truly, we wish that lalo pang lumago ang iyong negosyo dahil napaka-cute nila. At inspiration ka rin because if you can do it, anybody can do it Yes with po. just a little creativity and pagtsatsaga, di ba? So, congratulations for what you have already accomplished, LJ. Yeah. And we wish you well. God bless you. God Thank bless you po, you, thank LJ. you po. Sa haba ng yarn, di ba? Parang siyang kilometric ang yarn, pero kilometric din ang ideas na pwede mong ilabas, yes di ba? po. Mga produkto. Husay. Okay. Nice. Sana makita ka namin din ang iyong mga designs ng mga buildings and structures. Yes, Soon please. po. Soon po. Soon, ha? Thank Nice. you, LJ. When we return, kikilalanin naman natin ang mga estudyanteng pambato ng Pilipinas pagdating sa global competition sa Math and Science. Huwag palalampasin yan. O, mapaproud na naman tayo sa ating mga kabataan. At dito lang po yan sa Kada Umaga! Good food, good times, good news. Balik kusina na naman ang inyong paboritong cooking show. Katakam-takam na recipes, masarap na kwentuhan, at walang sawang tawanan. Kasama ng ating espesyal na celebrity guests, na tiyak na magdadala ng kasiyahan, kasama ang aking pinsan na si Sandy Daza. Kain na! Dito lamang sa Lutong Daza sa Net25. Susunod sa Counterpoint. Usapang puso muna tayo. Ang cardiovascular disease is the leading cause of death or mortality worldwide. Sad to say, the heart failure program in the Philippines have not really gone up yet. Maraming issues during this time. Kasama si Atty. Sal Panelo at Dr. Antonio Sibulo, cardiologist, sa Counterpoint tuwing Miyerkules alas 10:30 ng gabi dito sa Net25.
Sinong malapit sa puso mo? Siyempre, yung kabiyak mo. Siyempre. Pinakilala mo na sa akin yun. Correct. Si Susan, di ba? Hindi, ah. Ilagay niyo yan sa desk ni Yuwal. Yuwal? O bakit na naman? Tungkol kay Mr. Wang at sa misteryosong pagkamatay niya. Ikaw, Yuwal, ang pinaghihinalaan. Madaling baliktarin ang katotohanan. Isa ka na ngayong malupit na kriminal. A Place in the Sun. Panalo tayo pag together, walang talo pag together. Let's stand together. Sa Net 25. Kada, nako, exciting na naman yung segment natin today. Ang math at science daw ang dalawa sa itinuturing na pinakamahirap na asignatura or subject para sa ilan nating mga estudyante at mga mag-aaral. Hindi lang sa kanila, para sa atin din. Pero hindi para sa mga bisita natin ngayong umaga na talaga namang best of the best pagdating sa agham at matematika. Mga Kada, please welcome sa ating Science Innovation Research o SIR ang ilan sa mga winners ng International Junior Math Olympiad at Banda Science Global Finals Competition na ginanap sa Asian Mathsci League Incorporated sa Singapore nito lang December 3 to 6, ha? Naku, ang husay. Kasama po natin ang IGMO overall champion si Erich Paredes. Yay! Ang IGMO overall second runner-up na si Janelle. Si Janelle. Teka lang po, huwag niyo po bang itaas? Si Janelle Lee. At ang IJMO Silver Awardee ng at Vanda Science overall second runner-up na si Sir J. So. Congratulations, guys! And welcome to Kada Umaga. Pasensya na po, nagmamadali po sila. Good morning! Naku, Good morning, guys! Ang gagaling itong tatlong mga bata na ito. Bati muna kayo. Sir J muna. Sige, greet muna. Good morning sa inyong mga kamag-anak, classmates, friends. Sige, bati muna kayo. Good morning, everyone. Yes, Janelle and Erich. Go ahead. Erich. Good morning po. Good morning po. Good morning. Good morning, Janelle. I would like to know, first of all, how did it feel? Was it very difficult for you guys to win in the competitions, the international competitions that you competed in? Ikaw, Erich, ikaw yung overall champion. Nahirapan ka ba? Medyo po. I mean, it takes a lot of training po before the competition starts, and especially because nasa junior na po ako, kailangan rin po is balance out with schoolwork and yung time spent on practicing for math. So when you were given the questions, were you surprised or were you totally, I know this kasi I've been training for this for months? I think there's an element of familiarity na po kasi due to the training din po with past papers and other similar questions. Oo. See, do you train by yourself? How does it work? To get ready for an international competition like this against so many different students from different countries, may tutor ba, Erich? There's support from my school ISM, and there's also, you need to allocate time din po training on your own with online resources na mahanap po. And then every day, I read your research, every day talaga, no? Like how long do you spend training? Ideally po mga 2 to 3 hours dedicated po each day. 2 to 3 hours. Ikaw naman, Janelle, nakakatawa si Janelle. Kasi mamaya, bibigyan natin ng test ng mga kids na to, diba? To see how good they are. Sabi ni Janelle, very basic. so basic.
preparation naman ang ginawa mo, Janelle? So I remembered during the run-up. Yeah. So before I had some few math trainings and some past math competitions and my mistakes in those math competitions and those lessons already stick in my mind, so I didn't have to practice or go through them anymore before I started before the competition. And I found some of the test questions easy, and I had a good feeling that I would win. Yeah. Although I got stuck at some questions. Jeanette, meron ako nabasa dito Just raise your hand kung sino yon. 9 years ago na kayong, I mean, you've been competing for 9 years and they were only like, is that you, Janelle? Yung parang you've been competing for 9 years but you're only 11? So, What? No. paano nangyari yon? Hindi. Baka si Erit. I've been competing po since 6th grade. Doon po ako naging active within math competitions. Oo. Bakit? Why do you like competing, you guys? It usually starts off, meron pong mga teachers na nag-encourage dahil they notice may potential po. And after that, usually through practice and mga preparations, nagkaka-develop ng interest para mag-explore pa ng deeper math. But okay, if you compete, usually it means more work. So why do you do it, Sir J? Sir J. Okay. Reasons to compete. Initially, I just competed because my parents told me to join math training, diba? Pero as soon as you start getting into it, parang you start getting more interested in the different concepts, the different methods of problem solving. And tapos sa science, you get to learn the inner workings of the universe. How cool is that? Very, very cool. Uy, baka ho nagtatanong kayo, mga kada, ha? Ito hong mga batang ito, mga 11 years old pa lang po sila, 15, 17, ganun hong kababata. Pero ang matured nila magsisagot, pero pag tinanong natin sila, bakit nyo favorite ang science and mathematics? Kasi ibang mga estudyante, ang favorite nila PE, recess, favorite nila. Bakit sa inyo science and technology? Why are you interested sa mga subject na ito? Erich, sige. I think yung interest po sa math dahil na-develop po dahil I realized po that there's so much more to explore with it. Marami pong different facets na pwede pag-aralan at there's so much more parang to explore nga. How about you, Janelle? So I think that these subjects will help me in the later future and that this will be used widely in the future. So, and also ano bang gusto mong maging in the future? Well, something that involves this type of subjects. Hindi ba yan na-figure out? Basta I know it's going to help me. Si Janelle parang Miss Universe sumagot. Oo nga Very cute, di ba? How about you, Sir J? For math and science. So firstly, for math. I enjoy math kasi number one, the problem-solving element really makes me grind my gears and makes me, think outside the box. Tapos, sa science naman, I started having an interest sa science dahil sa, hanggang grade 1 pa. Pero I only started competing mga grade, I think, 6 or 7. Kasi that's when I actually found a tutor that was willing to help me out. Ayun, bilo mo, grade 1 pa lang. Na siya, interested na siya sa subject. Tapos, grade 6, grade 7 na daw siya nag-start mag-compete. So, ibig sabihin, talagang naihanda na talaga si Sir J sa mga competitions na ganyan. I wonder, are there any other subjects na favorite nyo? Or talagang math and science lang? If I had to pick a favorite subject, I guess I would say maybe music. Music. So you're also musically inclined. Do you play any instruments? Yeah, I play the piano. I've been playing for 8 years now. Oh, that's nice. So, di ba? How about you guys? Any other interests aside from math and science? Siguro po sa mga social science like economics and psychology, nakaka-interest po yung pag-aaral on how society works. Wow. But have you picked a career in mind, Erich?
Siguro something involving math din po. Wala pa eh. For Bata pa kids naman. like these, who are such achievers, Correct. parang the possibilities are endless, di Correct. ba? Very Janelle, young pa ikaw, eh. do you have any other interests or hobbies aside from science and math? I also like some sports like swimming, and I also like, and sometimes I also play the piano, just like him, and I'm also good at this type of art called origami. Did you hear of it? Yes. Folding paper. Yes, galing. Ano mga future plans ninyo? Do you plan to keep competing? Ikaw, Erich, you're the overall champion. Pwede mo na bang ihang yung iyong ano? Or more competitions to come. Yeah. If ever the opportunity presents itself, I'd like to join more competitions rin po. What do you like about it? Aside from it challenging your mind, of course. I like how it allows me to further my progress within math with each competition. It's something that I think most participants of math competitions try to track within their progress. How prestigious is the IGMO? It's eligible for students who participate in SASMO, which is a national contest held in the Philippines, and I think gold and silver medalists are invited to participate in IGMO. Okay. Hindi ba, syempre, kayo, every time na sumasali kayo sa competition, hindi naman laging panalo eh. Is it your first time na makakuha ng ganitong mga award na, nag-champion kayo, nakuha niyo yung runner-up positions? Before ba nung sumasali kayo, have you experienced failure as well? Sir Jay? Okay, so this is really far back, but I think in either grade 5 or 6, I joined a competition called IMC Singapore. And I was very disappointed because I only got a merit award, which is below bronze. Okay. Tapos, I think that experience really taught me na success doesn't come easy. You really have to work for it. Yes. So, I really put in the work talaga. Na every day, I study past papers, I study new concepts. Tapos eventually, I did get there na I started getting bronze in IMC. And I think most recently, I was able to get silver in IMC. And I Amazing. think that's about one of the proudest achievements I've had so far. Sarap, di ba, ng feeling? Kasi pinaghirapan mo siya eh. How about, si Janelle muna? Kasi si Erich, overall champion eh. How about you, Janelle? So before I started when I started joining math competitions, I was grade 2. So I started getting some silver medals. But on the second math competition that I joined, I got bronze. And then I started to get silver again after that. And then after around 1 year, I started getting gold. And then I went back to silver a bit. And then I started a gold streak. Nice! Very nice! Diba? Lahat naman ng yan teaches you a lesson, diba? The setbacks will make you tougher and will make you work harder. Diba? O, so ano na? Pwede na ba natin na, can we put these kids to the test na? Subukan nga natin. Parang tayo tayo ang mga magbibigay ng exam sa Okay, kanila. so we have some test papers here. Yeah. Hopefully, ma-challenge si Janelle, at saka si Erich, at saka si Sir Sir Jay. Jay. You have your paper? Okay, so here, Janelle. And then this is for Erich. Yeah, you can put that down first. And then this is for Erich. And then this is for... Sir Jay? Sir Jay. Okay. So I don't have a copy of Sir Jay. How will I read the question? Si Erich muna. Sino bang unahin natin? Okay, let's go with Janelle's question first. Nakalagay dito, Janelle, na Laura decorated each of her 24 cookies. They have the same. She decorated 15 cookies with green color and 13 cookies with blue color. How many cookies were decorated with both green and blue color? Did you get it right away? Yes, so my answer Please is... use the microphone.
So my answer is letter A, number 4. Okay, why? How did you arrive at 4? Because I thought it was 6. Letter A is 4, letter B is 3, letter C 5, letter D 6, letter E 2. How? Teach me. So first we know that there are 24 cookies in all. total, but we Yes. don't know how many green colored cookies there are there. But we know how many green colored cookies there are. There are 15 and there are 13 cookies with blue color. Okay. So the first step is to add 15 and 13. We will get 28 cookies. Tama. And Oo nga 28, naman. that includes four cookies that are decorated with both green and blue color because 28 minus 24 is 4. Tama. Tira mo nga yun, inad ko, mali pa yung add ko. Sabi ko 18, kaya pala naging 6. Thank you, Janelle! Okay, next. Kaya nga ako naging broadcaster, di ba? Okay, question number 8. It says, Ronnie, eto pa isa, mali na, iba na naman yung sagot ko dito eh. Ronnie is facing northeast, okay? What direction will he be facing if he turns 90 degrees? So, nagsulat pa po ako ng ng north, south, east, west. So, eto si Ronnie, nasa siya? Northeast. So, andito si Ronnie. So, 90 degrees would make it, dapat southwest, hindi ba, Janelle? It should be southeast because what you did was 180 degrees. Tama! Remember that a full circle is 360 degrees. Siya nagko-correct, And 90 degrees is only 1/4 of it. Ito lang. Tama, I made it 180. Thank you, Janelle. Naku, sorry, math teacher in high school. Mga math teacher, naandyan ba inyong mga trainer? Kasama niyo ba today? Pwede ko ba silang i-hire na tutor? Kasi kinakalawang na yung math ko. Okay. Kay Sir J. Sir J. Kay Sir J. Ito, I didn't even attempt. Para masahirap. Okay, for Sir J, the question is, the relative atomic mass of oxygen is 16. And the relative molecular mass of ammonium sulfate is 132. What is the percentage of oxygen in ammonium sulfate? Okay, so the answer here is D, 48.5%. Okay. And how did you arrive at that? Okay, so to get the relative percentage of the molecular mass of oxygen in ammonium sulfate, you have to first identify how much oxygen is in ammonium sulfate. Now, this requires a bit of knowledge in inorganic chemistry, but you'd know that ammonium is it's a combination of nitrogen and hydrogen. If I remember correctly, it's NH3, and sulfate is a combination of sulfur and oxygen. If I remember correctly, again, SO4. So 1 part sulfur, 4 parts oxygen. So if you multiply 4 to 16, because 4 is the amount of oxygen and 16 is oxygen's relative mass, you get 64. And 64 divided by 132 is about 48.5 over 100. Ang galing. At nakakada off the top of his head lang po to, ha? Kabisado niya ang periodic elements, ha? Periodic table of Very elements. good. Sige. Sir J. Okay, one more question. The diagram below. Sana meron tayong May visuals graphic. ba? Hindi nila makita. Oo nga. The diagram below shows a weight, W, being suspended by 2 strings, T1 and T2. The weight does not move. Which of the following free body diagram shows all the forces present in the diagram? O yan. Wala tayong illustration. Wala so, tayong di nila nakikita. si Sir J na lang. Sir J, what is your answer to this? Okay, so the answer is A, and I'll just describe the figure for the audience na lang para they can parang figure it out. Thank you, Sir J. So basically what we have is a weight labeled W, which is hanging onto the ceiling by 2 strings labeled, 2 strings which have
tension forces labeled T1 and T2. And the Yes. two strings are arranged in parang this way. Ganyan. Oo. In a way that forms an isosceles triangle. So the way to figure out the free body diagram of this is now, first we have to know that weight goes down because of gravity. And Sir, actually... bring your microphone closer, Oops, please. sorry. Yeah. First we have to figure out where the forces go. And we can figure out first now weight goes down. And this actually already gives us the answer among the choices because in only one of them weight goes down, which is A. But then to figure out the tension forces of T1 and T2, you have to look at the angle at which the strings are connected to the weight and just follow that angle. So for example, if the string 1 with T1 is going like this, the force is also along that line. And for T2, which is going the other way, it also follows that line. Ayun. So, are the questions similar to this dun sa mga nilahukan ninyong mga international competitions? Yeah, I'd say they're quite similar to what you'd see. The ones Quite that similar but easy. Easier yeah, sa these amin. are a bit easier than the ones that I answered. Tsaka may time limit, di ba? Yung mga competitions ninyo na sinasalihan. Yeah, Right? although Yes. for Vanda, I think it was 90 minutes for 25 questions. 90 minutes. And how many items? I think 25 questions. 25 questions. So, for this test, the correct answer is? Letter A. Yes! Kuha niya, di ba? Oh, si Erich Chicken na. na chicken. Manik. O, si Erich Oh, naman. Erich. Naku, ito na yung overall champ natin. Okay, puro how na lang yung sinagot ko. Try to answer it. How? Okay, students from Mrs. Hines' class are standing in a circle. They are evenly spaced and consecutively numbered starting with 1. The student with number 3 is standing directly across from the student with number 17. How many students are there in Miss Hines' class? Erich? Is it A po? 28? Correct! Oh, how? How na lang itatanong namin. Hindi ko na iniisip. Sabi ko, tatanong ko na Erich kung paano. If you consider po, since they form a circle, Okay. and numbers 3 and 17 are directly across one another, then they form what's similar to a diameter. Okay, And yes. so if you consider the number of the numbers that standing between 3 and 17 on one side, which is 4 to 16, there's 13 numbers. And it's going to be the same on the other side since it's symmetric. So that adds to 26, and including 3 and 17, that adds another 2, so it's 28. Well, 28 is correct. Did you have to draw this? And then did you do this? Or did you just look at it? I think kaya naman po mental. Uwi na ako, Wedge! Bye! Dito ka lang. Di ba? Tinitigan lang niya, kaya na niya sagutan. Tayo may mga illustrations pa. And then mali pa rin. Okay, next! Last question. I'm enjoying this. Per, Ragnar, and Lars live in the same neighborhood. They have found out that the straight line distance from Per's house to Ragnar's house is 250 meters. O, meron pa akong, nakita mo ba yan, Wedge? May diagram pa ako. Nag-compute po talaga literal si Pia. And from Ragnar's house to Lars' house is 300 meters. Which of the following is true about the distance between Per's house and Lars' house? That A, the distance is precisely 550 meters. B, the distance is between 0 meter and 550 meters. C, the distance is between 50 meters and 550 meters. D, the distance is between 250 meters and 300 meters. And E, the distance can be any value. Erich? Is it C po, between 50 meters and 550 meters? The answer is correct. Siyempre. Si Erich yan eh. O paano mo naman ginawa yan, Erich? Kasi parang sa akin, parang lahat sila tama. How did that happen? Bakit C lamang ang correct answer? Yung the distance is between
50 meters and 550 meters. If you visualize the diagram, it's gonna look similar to a triangle with the Per Ragnar and Lars's homes. And there's a theorem called the triangle inequality, which states that for a triangle with side lengths ABC, where if C is the longest side, then A plus B must be greater than C. So if you apply that here with two cases, you'll get 50 and 550 as the lower and upper bounds. Text ko na lang si Per, si Lars, at saka si Ragnar. Ala. Oy, Maraming salamat. Thank you so much nila. for your patience with me and Tito Wedge. And we want to thank also si Coach Randy Barbo for the coordination of the students. Anybody you guys want to thank very quickly for helping you get where you are? Go ahead, Eric. Thank you po sa mga AMSLI organizers and teachers that help make sure the event ran smoothly, and thank you din po sa mga IS and teachers ko po na nag-support sa akin. How about you, Janelle? You want to thank anyone, or you want to give any of our Kadas any tips on how to be you po? So I just learned from many different math trainings and some experience from other math competitions, and I would like to thank those people who created or started those math trainings and math competitions, which led me to win. Yeah. How about you, Sergey? Any tips? For tips, all I can say is if you're studying for a particular competition, you have to study the past papers of that competition, and also you have to look at the curriculum of you have to look at everything that they're going to question you on. So kapag sa chemistry, they have inorganic chemistry but no organic chemistry, you focus on inorganic chemistry. As for special things, I'd like to thank my science coaches, Brian, and teacher Steph, who have helped me greatly in learning more about the universe. And as for math, I'd like to thank Sir Carlo Nersena. You helped me figure out a lot in terms of solution writing and problem solving. So thank you, all of you, for bringing me where I am now. You guys are awesome. Maraming salamat. Thank you for waking up early for us, but I'm sure you're used to it. Yeah. Thank you, Eric, Janelle, and Sergey for visiting Kada Umaga. And for humoring me with Tito Wedge. Nako, hanggang sa susunod na ating kwentuhan tungkol sa agham at teknolohiya dito lang sa Science Innovation Research. Sir, naku, marami pa kami ihahanda sa inyong mga kada. Pero bago ang lahat, pasalamatan muna natin ang Calmara Lifestyle Resort and Restaurant located in Sitio Macaira, Barangay Sampaloc, Tanay, Rizal. For inquiries and reservations, you may call Miss Aileen Macapagal, 0917-725-6272, or visit their website www.calmara.com and Facebook page, Calmara Lifestyle Resort and Restaurant. Mamaya po, or susunod na sa Amazing Trends, alamin kung paano ma-achieve ang 5-minute makeup. Uy, pwede yan sa madaling araw. Kailangan ko to, Wedge, para lagi ako maaga, di ba? At ipagluluto naman tayo ng sisig tofu pizza ng ating bisita sa Kada Kusina. Lahat po nang yan sa pagbabalik ng Kada Umaga! Dapat lahat ng buhay. Kung kayo ay may kilalang grupo o individual na may natatanging paraan na pagresponde
iparating sa amin sa pamagitan po ng text sa 0915-415-1035 o mag-email sa responde@net25.com. Pwede rin kayong magpadala ng mensahe sa ating Facebook page at Net25TV. Hintayin po namin ang inyong po mensahe. Mapapanood nyo kami sa mga sumusunod na mga channels. Sabado, alas 6 hanggang alas 7 ng gabi. Ito ang Responde, Mata ng Mamamayan. Anong binabalak mo? Ano ba? Bakit lumabas sa TV yun? May nagnanais na magtago ng katotohanan. Sabihan mo siya na tumigil sa pagbabalita ng masama sa Vitalia. Pasensya na pero hindi ko magagawa yun. At paglayuin ng magkaibigan. Ang gusto ko, lumayo ka na sa buhay niya. True sisters. Panalo tayo pag together, walang talo pag together. Let's get together sa Net25. Sa pinakabagong season ng Moments, siguradong mas maraming tawanan, kulitan, iyakan at chikahan ang inyong mapapanood. Kasama pa rin ang walang kakupas-kupas. Walang iba, Mommy Gladys Reyes Someru. Abangan ang lahat ng yan sa Moments. Panalo tayo pag together, walang talo pag together. Let's get together sa Net25. Quick and easy makeup tutorial ang hatid namin sa inyo this Wednesday morning. Since kailangan natin mag-double time sa pag-aayos every morning dahil hindi tayo pwedeng malate sa trabaho o kaya naman sa eskwelahan o kahit sa mga misis na nasa bahay lang pero gusto maging presentable pa rin, ito na po ang sagot para lagi tayong looking fresh. At para turuan tayo this morning, makakasama po natin ang isang freelance makeup artist na si Danelle Figueroa. Good morning, Danelle. Bati ka naman sa ating mga kada. Good morning po, Miss Emma, and good morning po, mga kabarkada po. I am Danelle Luis Figueroa po. Yun. Taga saan ba si Danelle? Taga Quezon City po ako, Payatas po. Ayun. Ano bang ituturo mo sa amin this morning? I'm just gonna be sharing po a quick makeup tutorial po. 5-minute everyday makeup tutorial na bagay po sa ating lahat. Lalo na po sa mga on-the-go working moms, sa mga students, saka lalo na po sa laging late. So, lagi na lang, 5 minutes na lang, saka gagayak. Yan po. Ayun, ako excited na kami dyan. At okay lang ba kung bibigyan ka namin ng timer, Dano? Ay, mas gusto ko po yan para pe-pressure tayo. Pe-pressure? Okay, sige. Ready ka na ba? Ready na po. Okay, pwede na ba nating simulan? Pwede na po. Kinabahan ako. Ayan, mga kada, bibigyan po natin ng timer para medyo may konting pressure naman itong si Dano. Sabi nga niya, ito'y tamang-tama para sa lahat kung kayo nagtatrabaho, estudyante, o kaya naman mga misis na nasa bahay. Naku, saktong-sakto po ito sa inyo. 5-minute makeup. Daniel, ready na ba? Ready na po. Okay. Timer starts now. Ayan. So first off, inuuna ko po ang this is a skin tint. This is your skin but better. So instead of using a foundation na medyo heavy po ang consistency and mabigat, since we are aiming for everyday look, gagamit lang po tayo ng tinted sunscreen. At ayun na nga po, 5 minutes lang, nawalan pa ng laman. So habang nagaganyan ka, alam mo, Daniel, ako din gumagamit ako ng tinted sunscreen kasi sunscreen is very important to our skin, lalo na kahit nasa studio ka lang. Yes kasi yung po. mga ilaw talaga nakaka-affect yan. So para na rin yung sun. So kailangan mo talaga ng sunscreen pang-protect sa iyong skin. Yes diba? po. We should never ever forget wearing sunscreen po kahit po hindi po tayo lalabas ng bahay kasi po yung electronic devices po na ginagamit natin produces radiation. Ayun. So kahit hindi lalabas, naka-sunscreen po dapat. Kung ayaw niyo pong magkaroon ng
damaged skin when you get older. Yun. Pero importante din, bago yung mga kada, syempre yung inyong skincare, di ba? Yes, Kailangan din yan kasi skincare. para fresh looking ang ating skin. So nakikita nyo, biniblend na ni Daniel ang tinted sunscreen. Yan. Maganda yan. Marami ng ganyan ngayon sa market, di ba, Daniel? Yes po. Kasi lighter po yung consistency niya. Tsaka po, medyo may coverage na po siya. As you can see po, medyo na-cover niya po yung mga blemishes ko kasi I don't have a perfect skin as of the moment since meron po tayong blemishes. Nagbe-breakout po tayo. Okay? Okay, Daniel, meron na lang tayong 3 minutes and 26 seconds. Parang madami Ano akong nang next iniisip. natin? Next would be a concealer. Syempre, medyo, lalo na pagka hindi tayo nakatulog, tanggalin lang natin. Medyo cover up natin yan. Just use a minimal amount kasi nga we're aiming for an everyday look. As you can see, ang ginamit ko po is, since wala akong color corrector, wala na tayong time kasi nga late na tayo, ang gagamitin lang natin ay shade ng concealer na malapit sa ating skin tone. So, minsan ginagamit ko na lang dyan ang aking fingers kasi nga late na ako di ba? 7 a.m. pasok mo, gigising ka ng 6, di ba? Paano na ang biyahe? So, ganyan-ganyan na lang ang gagawin natin. Set na natin. Ayan. Ayun, medyo na-cover up na siya. I-blend natin yan. At saka around your nose, kasi merong redness dyan. Kung saan na chismis, tatakpan natin para hindi masyadong halata. But let it peek through pa din kasi normal naman na may blemishes tayo. We're just aiming to cover it a little para lang presentable tayo. Hindi tayo mukhang pagod. Kahit puyat tayo, hindi tayo nakatulog. Alright, Ayun. next So, would be... after the tinted sunscreen, concealer, ano nang next? Dahil meron ka na lang 2 minutes and 20 seconds. OMG. Tapos nilalagyan ko pa siya ng another concealer to brighten up my under eye. So, konti lang yan. Para lang awake na awake tayo kahit puyat. Imagine mga kada 5-minute make-up, talaga namang makakatulong to sa inyo. Kaya ilista nyo na po yung mga kailangan, yung mga ginamit ni Daniel. Naku, siguradong makakatulong to sa inyo kung nag-aaral man kayo, nagtatrabaho, di ba? Yes, Ayan, after tama the po. concealer, ano nang next natin? Ito na po. Don't forget to set your face with any powder that you like. It could be a translucent loose powder. It could be a powder foundation. Whatever or whichever floats your boat. So, kung anong gusto mo. Ako kasi, I prefer powder foundation kasi it has a coverage as well since it's a foundation. So, yan. Magsaset din ang ating mukha. Medyo parang hindi siya pantay sa ating leg pero it'll eventually oxidize and magpapantay yan. And then next would be, let's go with our bronzer. So, to bring back the warmth of our face, since nakita nyo nag-flat siya dahil naglagay tayo ng tinted sunscreen na wala yung kulay niya and shadows, I'll be using bronzer instead of contour since hindi to heavy makeup. So, Okay, yan. meron na lang tayong 1 minute, Daniel. Kaya pa ba yung 5 minutes na yan? At baka tayo ipapakita namin mamaya sa inyo yung before and after para at least makita nyo yung difference nung makeup na ginawa ni Daniel. At Tapos? meron na tayong patunog ng timer. So, Kaya ginagawa niya ngayon, pressure ako lalo. Okay, brush on. and blush on para naman magkakulay ang ating Yes. face. Diba? Hindi lang siya basta na lang puti. Kasi flat tignan yun mga kada. Iba pa rin kapag merong Yan. konting blush. Minsan ang ginagamit din is tint. So, depende po yan sa inyong skin. Kailangan alam nyo rin po ang inyong skin. Tama ba, Daniel? Yes, it depends on na lang your tayong skin type. 27 seconds. At syempre, may pakilig pa tayo kahit 25 seconds na lang at nanginginig ang ating kamay kasi may oras eh. Ayan. So mga ginawa ni Daniel, ang enumerate ko lang. So, tinted sunscreen, concealer, tas nag-bronzer siya, contour. Naku, napaka-importante niya mga kada. O, meron ka na lang 6, 5, 4, 3, 2, 1. And yan is the Sobra, Daniel. ganito lang po itsura ko pag literal, pag late na ako. Ayan, ayan. So, pwede mo akong tabihan dito, Daniel, at magtatanong na ako ng questions for you. Alright. So, before that, tingnan muna natin ang before and after. 3. Yan. Ayun naman yung difference eh. Makikita mo din talaga may glow. Di ba? Makikita mo yung freshness.
Totoo yan, parang kahit na kinukuha mo yung sapatos mo, yung damit mo, Yes. ginagawa mo. Nagawa mo na ba yun? Opo, tsaka usually talaga pag nalilate, joke lang po yung brush, di talaga ako nagpa-brush. Oo. Kasi nagmamadali eh. You just have to have the color, tsaka para lang medyo ma-hide kung puyat ka, yun lang talaga. Tsaka everyday makeup look, so it doesn't supposed to look like makeup talaga. Bakit nga ba importante yung makeup sa tingin mo, Daniel, for you? Kasi po, lalo na kung pupunta ka sa isang professional setting, halimbawa sa work or gonna meet some people, meron kang appointments, it is important na meron ka, na presentable ka. Kasi, yun po, tama po, yun yung impression po ng tao sa'yo. Dapat you look put together. Yeah. Invite mo naman, saan ka ba pwedeng i-follow? Ayan po, for makeup bookings, hi, nag-endorse. You can follow me and you can add me on Facebook, Daniel Luis Figueroa. And same name po sa aking Instagram. And kung may time po kayo, medyo makulit po ako sa TikTok, you can also follow my TikTok account at Daneng. So that's DAHNENGGG po. Yun, maraming salamat, Daniel, sa pagtuturo mo sa ating mga kada ng 5-minute makeup tutorial. Sana may natutunan kayo, mga kada. Quick and easy talaga. At ready na kayong rumampa. Yung confidence yung talagang tataas yan, mga kada. Kaya naman, subukan nyo na itong tinuro ni Daniel. Maraming salamat. At eto pa, ha? Ano naman kayang lulutuin ni Amiga at ni Mommy P dyan sa Kada Kusina? Mommy P and Amiga, take it away. Kami na pala. Maraming salamat, Nandito na po tayo sa ating Kada Kusina at may bago po tayong bisita na magtuturo sa atin ng kakaibang pizza recipe. Para sa mga, syempre, kailangan natin lagi may variety, lagi nag-i-innovate. Para po sa mga pizza lovers, tutok na. Yes, correct ka dyan, Mommy P. Nakatungangan ako yun. Watching Emma. Pinagmamasda ng 5-minute makeup. Correct. Magkukusina tayo na meron tayong magandang makeup. At isa lang na natin. Ito ang bisita po natin ngayon ay may sarili po siyang catering service, ang Mom's Little Chefs. At ngayon, ipagluluto tayo sa ating Kada Kusina. So let's all welcome here sa Kada Kusina, Mommy Chi Anastasio Gabertan. Good morning. Good morning, Mommy Chi. And welcome sa Kada Umaga. Ayan, paano natin gagawin? Sige, P, ikaw. Oo nga. Anong favorite pizza Ginawa mo ng tofu, ang sisig. Tapos ginawa mo pa siyang pizza. Kakaiba talaga itong recipe mo, Mami Chi. Pero maganda kasi pwede yung mga leftovers natin. Ng sisig, di ba? Sisig or mga tokwa from leftover gulay. Ano-ano po ba? Para malaman ng ating mga mommies, mga daddies dyan, kuha na po ang papel at paper, ballpen at papel. Correct. At i-jot down na po ang mga kakailanganin natin para sa recipe na to. Go ahead, Mami. Ngayong araw po, ipagluluto ko po kayo ng sisig tofu pizza. So, narito po yung ating mga ingredients. So, uunahin po natin ang paggawa po natin ng dough. So, saglit lang naman po siyang gagawin. We have our ingredients, the all-purpose flour. Yes. We need 3 1/2 all-purpose flour. We need 2 1/4 teaspoon of yeast. So, ang gagamitin natin is instant yeast para hindi tayo masyadong matagalan. So, meron tayong granulated sugar na pwede natin ilalagay natin dito. Sa dough. Then sa dough. And we have salt. And pwede natin lagyan ng Italian seasoning para magkaroon ng ibang lasa yung yung dough natin. Okay. So, meron na flavoring, ano po? Opo. Sige po. Nice. To make a dough, I've never experienced making my own dough from scratch. Usually it comes from a mix. Correct. Kaya kakaiba po ito. Ano ba, it sounds very intimidating, pero madali lang po ba gawin ng dough? Opo. So, para kahit sino pong mga beginners, anyway, yung mga anak ko, ginagawa nila to. So, since my kids are homeschooling, so ito, pinapractice nila lagi sa bahay. So, for almost 1 year, nagawa namin siya. So, yun, pwede na namin siyang ibenta. So, ayun na po. Sige, let's start with the dough. Ang gagawin po natin, we have to combine the all-purpose flour. Bali, mimix natin siya dito. Yan. Then, you have to pour the yeast. Yan, sa yeast. Alright. And then the granulated sugar. I had no idea na may sugar pala ang Ako dough. din. So, pwedeng konti lang siya. So, para hindi po siya ganong
matamis. So parang tapos yung salt niya and then ako naglalagay din ako ng pepper. Pepper. Okay. Para- This is your own recipe after all. They don't have to put sugar if they don't want to. Tama po ba? Opo. Katulad ni Amiga, hindi pwedeng mag-sugar Then, yan. i-mix natin siya. Then, lalagay na natin yung 1 cup of warm water, 1 1/3, the 1 cup water, and 1/3 cup of water. Okay. 1 1/3 cup of warm water. Warm water. Okay, wala tayong tubig. Ano pa po ang kailangan lagay? Ayun. So, lalagyan natin siya ng 2 tablespoon ng oil. Where's the... Okay, that's the So, tama po, 1/3. Apo. Alright. And then 2 tablespoons. Sige, let's put the water. And then 2 tablespoons of oil. Oil, okay. And then we just mix po. Yan, i-mix po natin siya. And then, pag na-mix na po natin lahat, mga after 2 to 3 minutes, ininid na po natin yung dough. So, hindi na po natin siya ipara-rice ng matagal kasi gumamit po tayo ng instant yeast, yun po yung ginamit natin. So, from the pag na-mix na po siya, pwede na po siyang i-knead. So, we put it on a... I-knead na po natin siya. Then, kailangan natin ng rolling pin, syempre. This one. So, where should we put it, Mommy? Pero once nagawa niyo na yan. So, dahil habang nag-prepare tayo nito, may naka-ready na tayo na So, yun lang naman. What is the process of kneading? So, pakita lang po natin very lightly. So, yung kneading po natin, kailangan po natin siyang i-knead ng 3 to 5 minutes. So, pag nakatapos ng i-knead, so ipapa-rice na natin siya, tatakpan na natin siya, ag-aantay ulit tayo ng 10 to 20 minutes para mag-rice yung dough. Then, pag nag-rice na siya, ito na itsura niya. Ito na po yung ano niya. Ito na po Yan na po yung itsura dough. niya. Okay. Opo. So, ngayon po, ang gagawin natin para malagyan na natin ng toppings, gagawin po natin yung sisig tofu naman. Sisig tofu. Okay, Mommy. Let's do do this. this. Sa sisig tofu po, we have our ingredients. We have the cubes ng tofu. Then, meron tayong peppers, mayonnaise, onion, oyster sauce, and we have the black pepper. So, una po natin gagawin, ihihit lang po natin yung pan natin. Yon, the pan. Then, lalagyan natin siya ng oil. Pwedeng madami, pwede rin konti lang. Ayan. So, kasi minsan pag na-deep fry masyado yung tofu, hindi nagiging maganda yung kalalabasan niya, di ba? So, masyado pong... ano po ba yung point natin? Do we want the tofu to be crispy or... So, depende kung ano yung gusto mo. Kung gusto mo ng crispy, kasi lalagay mo pa siya sa oven. So, magkikrisp pa siya. So, hindi natin siya gano'ng... So, not sobra. Sobrang... Hindi kailangan masyadong i-cook. Correct. So, okay. I'm excited. Ito po. Ako din. Lalagay na po natin yung ating tofu. First of all, it's vegetarian for our Kada, so we're trying to stay away from red meat. Po. Tsaka yung mga bata po, gusto rin ng mga bata to. Yeah, because usually, yung mga kids natin mahilig talaga sa pizza. But how do you make pizza healthy? A little bit more healthy, diba? You can certainly do this. And why not buy pizza dough or pizza crust from the grocery? Ma'am, bakit kailangan ikaw pa mismo gagawa? Ako kasi, bali, yung mga kids ko kasi, parang dahil homeschooling yung mga kids ko, binibigyan ko sila ng task, then nai-improve din yung character nila na magkaroon sila ng mahabang pasensya. Kasi yung pag-rice pa lang ng dough, mag-aantay ka kasi minsan nagmamadali tayo, diba? So, binibuild din natin yung character nila para hindi sila nagmamadali. Oo, yan ang value of delayed gratification, mga mami. So, para alam nila, kailangan mo pagtrabahuhan ang food. You have to really prepare it. To appreciate it. Oo, hindi yung parang text lang tayo, tapos dadating na under best. Parang kain lang. Tapos next meal, ganun lang din. Pero maganda rin yun kasi maganda yung tinuturo mo yung mga bata. Tinuturuan mo yung mga bata kung paano magluluto. Kasi ako, lumaki ako na hindi ako marunong magluto.
Nung naging independent ako, that's when I had... Crash course ka tuloy. Yes, crash course. At saka isa pa po, no, Mommy, no, maganda yung you make it from scratch kasi alam natin exactly what went into it. Walang mga magic ingredients na masama pala sa ating kalusugan. Correct. Diba? At hindi natin alam, kinakain na pala natin. Like, Could be carcinogenic, it could be bad for your blood sugar. Pero dati, namimili lang kami ng mga store growth na dough. Oo. Tapos, syempre, pag matagal na, iba na yung taste niya. So, mas nag-isip kami na gumawa ng ganito. At least to fresh. Natural flavor. So, Mommy, we have to speed it up a little bit after po we fry the tofu. So, pag na-fry na po natin yung tofu, medyo golden brown na po siya. Ilalagay na po natin siya sa bowl. I-separate muna na po muna natin. Babalik po natin. So, once it's golden brown, we can set it aside. Pretend ko na lang. po, Oh, kasi this will go inside the oven, mga kada. Kaya, So, pwede mo siya mag-cook doon. Oo, magluluto pa rin yan, yung mga toppings natin. Ako, kahit I wanna learn from Mami Chi how to do the tofu sisig. Kasi parang yung tofu sisig palang ulam na eh. Correct. Without the pizza dough. Oo. So, minsan pagkasama mo yung mga barkada, nag-order pa ng sisig na tofu. So, gusto rin nila ng pizza. So, ba't hindi natin pag-isahin? Makakatipid pa tayo. Totoo. Hindi po ba? So, we eat together, di ba? So, medyo budget-friendly po siya. Oo. And ito po ba sinaserve niyo sa inyong catering also? Oo po. Isa po siya sa mga bestseller po namin. Nice! At ngayon, kaya niyo na siyang i-replicate sa inyong mga bahay. Okay, Mami. Sige po. We'll do. At ang next po ay igigisa na lang naman po. Magsusati po tayo ng onion. So, ilalagay na lang natin dito. So, gagamitin na lang natin yung same pan na lang ng Yes. Okay. Ayan, set aside na muna natin. Then, gagawin natin, magsusuti tayo ng onion. Saka na kuha ng puting sibuyas. Umahal ng sibuyas ngayon. At saka, paano kayo nakakuha ng puting sibuyas? Wala na mahanap na ganyan eh. So, paano po yan? We saute the onion until it's translucent. Opo. Oo. And then after po that, we put the green pepper or ano? So, hindi ko na siya aanuhin. Ito dapat yung maliliit yung ilalagay natin. Ano na lang naman natin, Mami, yung sequence kasi. Opo. So, tapos lalagyan natin yung bell pepper. Then, lalagyan natin ng oyster sauce. Okay. Mabilis lang. Yes. Oyster sauce. Then, green bell pepper. And then the mayo. Yung mayonnaise. Ito po yung mayonnaise. Iluluto din yung mayo. Optional po gusto mo ng madami. Para dun yung medyo maasim na taste niya, then medyo matamis din. So, and then after the mayo po, after po ng mayo, lalagyan natin po ng pepper. Okay. Ang dali lang pala mga kada, So, pag naluto na po lahat yan, lalagay na po natin yung babalik natin yung tofu. Opo. Ayun, para ma-flavor. So, we need to put pala oyster sauce. And then, pag nalagay na po siya, so hindi na po natin gano'ng lulutuin ng matagal kasi mo overcook, ilalagay pa po natin siya sa oven. Correct. Yan. Ang And gagawin natin, after, itatoppings na po natin siya dito sa ating ready-made na dough. So, cheese muna. Tama po ba? Opo. Lalagyan po natin ng base ng mayonnaise. There's a base of mayonnaise. And then cheese. Tama po ba? Opo. Mayo, then cheese, tapos saka na po ilalagay yung ating And then after all of that is done, we stick it in the oven for how long, Ma'am? Ako, umabot ako ng 20 to 25 minutes. So, habang nag-prepare ka nito, ipipreheat na po natin yung oven ng 10 minutes. Okay. And then, ilalagay na po natin yung ating, yung ginawa natin na pizza para... At what temperature po? Bali, 250 Celsius po ng temperature. Degrees. Mami Chi, is-cover ko to lahat ng manipis lang. Paano ba natin gagawin? Ayan na po. Feeling ko maganda to, P, pag may kasama mga chikiting, di ba? Dahil itong part na to, parang naman sila nag-arts and crafts lang, di ba? Correct lang sila. Pero yung pala, they're making their own food. Kaya napakaganda to mga mommies na napapanood sa atin ngayon, nanonood sa amin ngayon.
try nyo ito sa bahay. Di ba, Mommy Chi? Okay, and so, when we are finished, pag na-oven na po natin siya, ito na po ang magiging itsura niya. Yun. Yan. Ito na po Here's our finished product. Finished product. You know. Our tofu sisig pizza made by Mami Chi. Oh, Mami Chi, invite mo naman ang ating mga kada to follow you on social media. Okay, sa ating mga kada po, ini-invite po namin kayo sa namanood po kada umaga. Kada umaga, masarap po ang kwentuhan dito. At sa mga gusto po na malaman po yung iba naming mga recipe and mga menu po namin, meron po kaming Facebook page sa Mom's Little Chefs. And meron po kami sa personal account ko, Chi Anastasio. And we have an IG account din po, Mom's Little Chefs po. So, kung gusto niyo po tumawag at umorder, pwede rin po kayong tumawag sa 0917-612-5399. Maraming salamat. Thank you so much, Mami. Thank you, Mami Thank you so much, Mami Chi. At mamaya mga kada, ipapa-experience natin sa ating mga ibang kada squad ang ginawa naming sisig tofu pizza ni Mami Chi. Very excited ako dahil feeling ko ang sarap niyan. So, ito na. Maraming salamat po. Once again, babalik pa po ang Kada Umaga! Ito, order na ako ng rice. This portion Gapay sa hanap buhay. Maraming salamat po sa Calmara Lifestyle Resort and Restaurant located in Sitio Maycara, Barangay Sampaloc, Tanay Rizal. For inquiries and reservations, you may call Miss Aileen Macapagal at 0917-725-6272 or visit their website at www.calmara.com and Facebook page Calmara Lifestyle Resort and Restaurant. At time check na tayo mga kada, huwag na natin patagalin to. Pasalamatan na natin ang ating mga mababait na sponsors. Villa Caceres Hotel, the gem of Bicolandia, a 3-star hotel with a 5-star experience. Visit www.villacacereshotel-naga.com. North Luzon Express Terminal, Stark Molecular Laboratory, and Rubik Builders. Maraming salamat po. We would also like to thank RJK Services Manpower Agency Corporation. Thank you also 318 Automart, Final Max Security and Investigation Agency, and thank you Source Alliance. Pasalamatan din po natin ang Red Juice. Cleansing time na. Narito na ang Red Juice. Bago ang lahat, mag-Red Juice muna dahil sa Red Juice, mas masarap ang pakiramdam kapag malinis ang kalooban. Salamat din po sa J-Mark Construction located at Bagumbong, Caloocan City. For more details, you may call Engineer Jesse Pagulayan sa 0932-886-6672. Maraming salamat din po sa Canrave Corporation, Mr. Ami Kangke. Maraming salamat din sa QC Motors Vehicle Inspection Center, Arlex Trading and Construction Supplies. Mga kabarkada sa umaga, syempre Pure Gold na tayo dapat. Talagang sa Pure Gold, always panalo sa tipid, sa baba ng presyo, very convenient. At kumpleto ang produkto. Kaya kapag nasa negosyo po tayo ng pagtitinda, magpaaling po ring member na sa Pure Gold. May cashback sa bawat bili at ang benefits. Meron pong bagong aling puring app ha. May added e-negosyo opportunities dyan. May load-to-all networks. May cash-in sa mga e-wallet. At may bills payment. O, eto na ang niluto namin ni Amiga at ni Mami Chi.
Yan na si Mami. Nasisig pizza. Yay! Oh, we even cooked the dough sa scratch. Sarap naman. At habang tinitikman nyo yan, meron tayong 8 seconds para magpaalam. Maraming salamat po. Siksik na naman po ang ating episode ngayong Martes. Miyerkules. Miyerkules. Araw